Alam mo ba kung saan madaling makahanap ng sound effects na pwede gamitin sa ating mga videos, at ito ay walang copyright basta 10 seconds lang below at ito ay base sa aking experience doon sa isa ko na page. Now kung gusto mong malaman you can watch this video, pero hindi ko kayo pinipilit hapalangga. First punta tayo sa Google. And type my instance. Then click itong sa unahan na myinstance.com. At makikita na natin ang mga sound effects na pwede natin pagpilian upang gamitin sa video natin. Dahil pag may sound effects ang video natin ay isa ito sa attention na ma-attract ang viewer sa video natin. Now magsasample tayo ng isa na soundtrack. At pili pa tayo isa pang testing. Now press lang ang napili mo na sound effects para ma-download na. Ganun lang kasimple. Once again sana nakatulong ito sa inyo. Maraming salamat palangga. Hanggang sa susunod.